Lubat. Lubat na yung battery. Charge ko muna. Hello mga kapatid, good morning, magandang araw sa atin lahat. Meron lang pala akong dito i-share sa inyo. Ako po hindi disclaimer lang, ako po hindi mekaniko, pero nag-aaral ako mag troubleshoot kasi gawa ng siyempre may sarili akong sasakyan, kailangan yun may kaalaman ako sa konting troubleshoot. Siyempre kung nasa biyahe biglang may problema, kung walang kasama mekaniko di may magamit tayong kaalaman. So ito pala yung makinang to, 4HL1, Isuzu 4HL1 help pang deliver niyan. Ngayon ang problema nito, ayaw umandar, start lang, nagka-crank lang. Gusto ko lang i-share sa inyo na okay naman yung okay naman yung sinubukan ko yung nagpump ako dito. Okay naman yung pinampo siya, ayos naman yung pagpump ko ng fuel niya. Tapos dito rin pinampo rin to, yan, pinampo rin yan. Okay rin naman yung labas ng todo. Ngayon sa ilang araw kasi wala akong kaalaman, search ako sa YouTube. Ngayon may nakita ko doon kay shoutout pala kay Junard Bisiri, shoutout idol, shoutout boss. Nakita ko yung vlog mo tungkol doon sa shut off valve na natanggal, nakalas, tapos pinalitan mo. Maraming salamat sa video na yun dahil may natutunan ako doon kay Abi idol, thank you. So nakita ko dito sa aking elf, ito nga rin yung shut off valve nya, hindi na nagre-release, kaya siguro di ko mapaandar. Ang tigas, no? Dapat kasi nung nakita ko yung vlog mo, dapat daw ito bumabalik, nilagyan mo pa nga ng return spring. So ngayon baka ganito rin ang diferensya, kaya ayaw umandar, nagka-crank lang siya, mahigpit siya. Dapat di ba naka-shut off ganito, pagka yung kwan siya normal, naka ganun, di ba? Nakita ko yung sayo So baka ito ang diferensya. So ngayon titignan ko kung anong diskarte nito. Dito may yung connection nito dito. Yan. Ewan ko kung sira yung relay kaya fuse, may sira yung fuse. Pero ang gagawin ko muna ngayon para malaman ko, kakalasan ko lang muna to kung aandar pa rin ba siya. Kasi ilang araw ko nang pinapa-start hanggat na nalubat yung ibang batteries ko. Crank lang talaga siya. Pug ganun lang. Ito pala, nakita ko, napansin ko, naka-off, kaya pala hindi andar. So kung ito man siya, susubukan ko mamaya. Okay? Ito nga, naulanan na to. Nilagyan ko na lang ng takip para kuan. So paano? Mamaya papaandarin natin kung dito ba talaga yung diferensya. Sana para mapaandar at magamit ko. So kakalasin ko to, tapos susubukan kong start ulit kung aandar siya. Okay, kalasin muna natin ito. Yun, bumalik na. Dapat ito ganito yan. So ayan guys, naalis ko na. Kita nyo naman, naalis ko na tong shut off. Natanggal ko na dito sa cable nya. Itong cable nya, dapat tong cable nya nagre-release to sumasama ito rito, kaso ngayon nag-stack up dito. Siguro yung diferensya ito, relay siguro ito, yung relay nya o kaya yung fuse. Sisikapin ko pa, pero sa ngayon susubukan ko muna paandarin siya. Kasi ito gawa nito, bumalik na siya sa normal. So susubukan ko nang paandarin kung tama ba yung hinala ko na ito yung dahilan. Kasi ito yung pump naman, yung binumba ko, okay naman siya, ayos naman yung flow ng fuel. Saka dito relay, pag ipapampo yan, okay naman yung line nya, may lumalabas naman na fuel dito. So sa aking palagay, ito siguro ang diferensya. Sa aking palagay lang ha, hindi naman ako mekaniko.
Ang akin lang matuto lang ako sa troubleshoot para magamit ko kung sakaling nasiraan ako sa daan. Siyempre may sarili akong sasakyan, hindi ko alam yung troubleshoot kahit sa ganun pa lang, sa ganung paraan lang. Siyempre kung wala tayong kasamang mekaniko, mahirap yun kung hindi ko magawa. Ilang araw na itong naka-stack dito, mga 4 days na yata. Kung titignan nyo, tubig-tubig na siya. Napaulan na tuloy-tuloy kasi yung ulan dito sa Pangasinan. Nilagyan ko naman ito ng takip. Kaso natanggal yata yung takip nung umalis ako. Nakaangat yung ulo. Ayan. So ngayon susubukan ko siyang paandarin ng nakaganito na siya, kung okay pa siya. Okay? Sige, itatry ko ng switch. Try natin paandarin. Lubat na yung battery. Charge ko muna. So, hello mga kapatid, mga ludi, mga paps. Ayan, naikabit ko na yung battery. Bagong charge. Check lang ng konti bago mag-start. Konting tips lang mga idol. Kailangan check muna yung engine bago mag-start nang may iwasan ng konting aberya o kaya problema. Okay. Ayan. Susubukan ko na siyang switch. Ayan guys, nakaganito siya. Susubukan ko na siyang switch. Tigas talaga ito. Kahit anong hila, hindi kaya. Hanggang dyan lang siya. Sa mga may alam dyan, ituro naman sa akin paps kung saan banda yung fuse nito. Kasi hindi ko pa alam kung saan nakalagay yung fuse nito eh. Kung yun bang sira niya o yung relay. Ayan, susubukan ko ng paanda rin paps mga kapatid. Naka-heater naman na siya. Kahit medyo may tubig-tubig dyan, okay lang naman siguro. So, try ko na siyang papaanda rin. Ayan. Kung okay ba, kung dyan ba talaga yung diferensya niya. Okay. Yung battery ko pala, kaka-charge lang yun. Bagong charge. Pinalit ko rito. Ayan, tinanggal ko yung nalubat na battery. Pinalitan ko ng bagong charge para umandar, kasi sa kakapaandar ko nalubat na, gawa ng hindi nga umandar. So ngayon okay na yung battery, sana umandar na. Okay, try natin. Yun o, yay. Yun lang pala diferensya mga paps. Tama, yan nga. Yun. Itong makina ko pala mga paps, 4XL1 Isuzu 4XL1 engine. Ang problema lang, ito ngayon na nakita ko ang problema mga lodi, mga paps. Ito yung switch, yung off nya, ayaw mag-release tong cable. So ayaw sumama rito. Iwan ko kung dito ang diferensya nito, nalilipan niya ito o kung saan yung fuse nito. Hindi ko pa alam kung saan ang fuse nito. Ang mangyayari siguro, kung hindi ko ma-search sa YouTube, pupunta ako sa shop, ipagtanong ko na lang doon. Doon sa mga shop, sa auto shop. Wow, okay, kinabahan ako doon mga paps. Akala ko may kakalasin dito, bala ko pa naman sana magtawag ng mekaniko. O di ngayon nakasave pa ako. Laki nang naisave ko, kasi sa mekaniko pinakamababa nito 1,000 tignan nyo, ang ginawa ko lang, nag-search lang ako sa YouTube. Thank you kay Kayabi, Junard Biseri Kayabi idol, thank you. Shout out na rin sa iyo idol. Ako nakakuha ng idea sa kanya. Yung ginawa niya ito, yung nakalas yung tornilyo, natanggal ito, pinalitan niya, nilagyan niya ng return, spring return. Nung nakita ko nakaganito nga rin to, doon na nalaman ko na ito rin ang diferensya. Nung sinubukan ko naman ngayon, ayan, nakita natin, okay, one click siya, one click. Siguro naman, kung naririnig nyo yung mga may alam sa makina, kung naririnig nyo yung tunog ng makina, siguro naman sa palagay ko kondisyon, di ba? Sa palagay nyo mga idol, comment nyo naman sa akin dyan kung napansin yung kung yung naririnig nyo ay okay yung makina, kondisyon pa. Ito 4XL1. Salamat na gumandar. Kinabahan ako nun kasi siyempre sayang yung pera. So yun mga paps, nakita nyo, one click lang siya. Ito lang pala ang diferensya. Ito lang, yung shut off niya lang pala. Hindi nagre-release itong cable. Nag-stack up yung cable. Siguro sa relay niya o kaya sa fuse. Wow, mandar rin
magagamit ko na naman. Yan. 4HCL1 engine. Ang diferensya ito lang, shut off. So ito, susubukan natin i-off mga paps. Susubukan natin i-off tapos start ulit natin. Okay? Ito, i-off ko. Yun no, patay. Yan, na-off na siya. Dapat kasi ito, yan, gaganyan. Oh, ngayon, okay. Accurate pa siya dahil bumabalik siya ng maayos. Yan. Oh, pag ginano, no, bumabalik siya sa tama. So, ibig sabihin, hindi hirap pa yung makina sa pag-andar. So, itry natin ulit paanda rin. Yan, pinatay ko na siya. Try natin ulit paanda rin. Mag-isa ko walang humahawak ng cellphone, walang humahawak nitong aking pang video, kaya abot-abot na lang muna. Oops, andito na. Abot ko na yung susi. Okay. Yun o. Wow. Tama, yun nga lang ang diferensya. Thank you. Mandar na. Okay. Hayaan ko na lang muna itong painitin para matuyo yung mga tubig dyan na naka-stack. Painitin ko lang muna siya na painitin. So, paano? Maraming salamat sa mga nanonood. Isa nga pala, kung nagustuhan nyo yung aking video ngayon, kung may natutunan kayo, kung may nakuha kayong technique, huwag nyo namang ipagkait yung isang like naman dyan. Tapos pakicomment na rin, share, pakisubscribe yung channel ko. Huwag nyo rin kayo limutan i-hit yung notification bell dyan sa baba. Thank you. Marami nung labog. Medyo gumagabi na.